Si Bang Asim yan! Di tayo demure ngayon, sorry. Sige, kissing you from lips down to your neck. Sino si Nick? Mga babae talaga. Oo, alam ko mapapanood mo to. Grabe, di na kita ka-call. Nahusgahan na naman ako. Kapansanan talaga pagiging Swiftie. Buso yung mga kansero kapal si Paolo at ngayon dadaanan natin ng sulot o sukot ngayong linggo at meron tayong bagong segment na makikita nyo mamaya-maya kung saan babasahin natin ang mga hinihingi nyong payo kay Pao. At agad simulan with Filipino foods I tried at a festival. Shout out Peck Peck for the third time. Uy, gagi. Sarap nga yan. Minsan malangis, minsan lasang patis kahit hindi mo sinawsaw. Masarap yan, nakaka-addict yan. Pero ingat-ingat lang, nakakaubos yan ha. Ng enerhiya at ng pera. Basta siguraduhin mo lang na yung kwek-kwek mo hindi rin galing sa streets. Basta pagkakain ka ng puwet sa kalsada, siguraduhin mo na mahal mo. Sunod! Hello? Hello? Miss na kita. Sulat. Galing kay Miko Music. Hindi ako makatulog, baby. Kantahan mo ako, please. Sana ang ulo mo Natakot yung mga aso. Kaya lang may aakyat bahay. Ako barbecue ka lang pala. May isa pang chat yan. Alakalagay longganisa sa seller. Bahala ka. Isa naman ampalayain mo na ako. Isa naman mas masarap sa hotdog yan. Sunod. Ayoko na. Sukot. Ng best ko pa makikita to. Original and our copied Filipino memes. Joe, ayan na yung pera. Nakuha mo na 1 milyon. Iuwi mo na. Wala na mga awat sa'yo. Wala akong pakialam sa pera na yan. Gusto ko titi. The slow-mo makes it hard, man. Yung slow-mo makes it hard. Sukot na sa ito kasi pa ilan na. Pero sige, sulot. Galing kay Kuya Jeprox. Yung parehas kayo natawa kasi ayaw pumasok. Yung ano? Takay ng sounds yan. Woo! Oh, pag may tahiyan, wag nang gamitin, ha? Sukot, sunod. Lagi minsan masakit na talaga. Baka nag-aantay siya ng get call. Masarap yan. Sukot, Disney movies if they were Filipino. Buntis and the Beast. It's all about forbidden love, right? The one thing that Aswang wants is the baby from a buntis. That's true. But Iba talaga yung bagsak ng intonation. Buntis, hindi buntis. Basta wala sa dulo. Sa dulo naman talaga ang buntis pag nalaman mo na. they fall in love. Yeah. The buntis falls in love with the Aswang. The Aswang falls in love with the buntis. Pag ito siya magseta, naalala ko lagi yung very demure. Di ba? Yung meme, very demure. Ang original pala nun, nagaling doon sa parang TikTok video. Kasi ba't sabi siya very demure, very mindful na yun. Buntis and the Beast. Sulat. Pagkakit John. Hardest transition. Sulat. Oh my God. Carlos Yulo, sports occupational therapist. Very demure. Dinumihan nyo na masyado utak ko. Ayoko na. Wala akong masasabi dyan kundi isang gold medal. Sulot. Oh my God, kay Philippine Tura and Yaki Onesa. Woo! Yaki pa rin ako. Yaki Enjoyer. Comment mo kayo kung Yaki Enjoyer. Kapag pintura ka, mag-comment ka pa rin. Pero bumaba ang tingin ko sa'yo. Masarap pa Yaki. Ano ba naman? Pintura, manamis-namis. Pag, tama, kasi pag dila mo naman mamumuti. Pero mas si Bang Asim yan! Di tayo demure ngayon, sorry. Sulat. Ayan eh, sip-sip. Sunod. Okay, music mood. Ano ba tayo? AI ba to? Tuwanan mo ang iyong problema. Ginagaya ko lang yung kanina. Di ko bakit kasi gaya ko sa iShow Speed eh. Sunod. Gusto mo na dumede-A ka muna. Ika muna eh. Eh! Dede na ako! Sulat. Ay, sip-sip! Me crying kahit ilang minuto pa lang. Hi Nakalipas guys, na. ako lang ba yung umiiyak kasi namimiss yung boyfriend? Like, magkakol naman kami kanina. Actually, kakababa lang ng telepono, pero hindi ko alam. Baka ma-block ka dyan, ha? Iyak. Miss ko na agad siya. Miss ko ni longganisa seller ko. Oo, alam ko mapapanood mo to. Grabe, di na kita ka-call. Nahusgahan na naman ako. Yan talaga ang babae, sabi ko sa inyo. Yan ako pag wala ka. Ayoko na, sige. Sukot. Ano kay PV? Sige, kissing you from lips down to your neck. Sino si Nick? Mga babae talaga. Holds your back. Wait, baka mahulog ako sa lamesa. Ge, hubog yung mong t-shirt. Pwede walang bisaya po. Hinobad t-shirt mo. Bad trip. Sukot. Sukotin ng kape. Not demure, not very demure at all.
Pero very may ulo. Very good. Very mindful. Sukot. Sunod. Nagkisira ulo ka ba? Baby, hindi pa ako magla-lunch since wala ka pa naman sinabi. O di magutom ka. Bahala ka dyan. Sukot. Ano, mga solid na comments sa internet. Mag-aaral ka kasi mabuti para wala kaming masabi sa'yo. Nang po, hindi nang. Sabi ni Jefferson. Sabi ni Adrian. Depende po sa mood nyo yan. Ako kasi pag gabi, nang talaga ginagamit ko. Pag umaga naman, na ang ginagamit ko. Kaya kayo po bahala. Well, sinira mo mood ko. Hayop ka. Leche. Nang ina mo. Sukot. What is gravity? Okay naman. Ito yung Yaki. Ito yung pintura. Nalaglag na. Yes. Ilan ba yun? 8.64 ba yun? Ano bang paki-comment nga ang speed of gravity pull? Oh my God. Sobrang idol kita. Sana shoutout mo ako, Boss Dogs. Sana magdugo tayo, Boss Takina, Dogs. simple. Sigurado ba ako glue lang yan? Parang awa mo na. Nauna pa ang Doggy tribute kaya sa GTA 10. Sukot. A man that feeds you. Sunod yan, hawa ka mo dito. Para sure. Baka makasumakit leg eh. Kinabuhayop ka. Tama naman, yun ang naramdaman niya. So, sukot, kapansanan talaga pagiging Swiftie. Saan to? Performance art ba to? Kinilabutan ako. Woo! Yan ko na, sukot. Oh my God. Yung pa ako, nakabaon na. Allergic talaga ako sa cringe eh. Yan ang gusto mabaon. Ano ba hindi yan? Very demure of you. Sunod. Sulot. Maligaya ka marin. Bilhin nyo na 600 lahat na yan. Maligaya yan. Di masyadong nagamit na buntis yung mic. At least makakatulong sa iba, di ba? Sukot. Ano ba? 17 years old boyfriend. Age is just a number. At wala sa edad yan. Nasa kasong isasampayan. Sunod. Narinig ko. Ngayon, simulan na natin ang bagong segment na Payo ni Pao, kung saan ang mga ebas nyo ay meron akong esab. Simulan na natin galing kay Casteroy. Anong advice maibibigay mo sa taong pressured sa life? Kasi di pa sigurado kung ano talaga yung main goal at nakakatakot na baka in the future ay mag-fail sa life. Maganda nga naman tanong yung Casteroy kasi parang naglaro tayo, mas ma-enjoy pa ang side quest. Mas masaya ang di ma-pressure sa gagawin mo basta meron kang ginagawa na na-enjoy mo. Sa ganitong bagay, okay lang naman ang pressure sa buhay at okay lang na mag-fail ka. Kung yun na pumipigil sa'yo, di ba? Magsubok na ibang bagay, yun ay isang takot sa sarili mo. Pero sa ko sa inyo, hindi mali ang magkamali. Mas masaya nga magkamali kasi may mas marami kang matututunan. Basta legal. Basta wala kang matatapakan tao kung nagkamali. Kung ikaw lang talaga ang mag-fail, kung ikaw lang naman ang magkakamali o meron ka pang hindi nagagawa na maayos o ng maganda, okay lang yun. Kasi ganun lahat ng magaling nagsisimula dyan. Ang talento may limitasyon. Pero ang kasipagan at ang hard work ay hindi matatalo ng talento. Oo, mas madali ang isang talentado kumpara sa isang tarantado na binabawi sa hard work. Pero pagdating ng panahon, tulad na napag-usapan natin sa finance video noon, natatalo ng oras mga nagta-time nung market. Diba? So sa pagdating niyan, kung may papayo ko sa'yo dyan, ay gawin mo lahat na ikahihiya mo, lahat ng cringe, lahat ng sukot sa'yo, ang pangit ng drawing mo, ang bobo mo sa math, hirap na hirap ka mag-memorize, hindi mo magawa ng tama, okay lang yun, huwag kang kabahan. Importante na magkamali para matuto ka. Para sa future, kahit napakagaling mo na, magkakamali ka pa rin, diba? So ngayon, kahit napakagaling mo na, nagkamali ka, wala na lang sa'yo. Natututo ka na lang na parang normal na to parte ng buhay. Kasi kung magaling ka ng sobrang tagal, 5 taon, 10 taon, ang galing-galing mo, bigla ka nagkamali, hindi ka sanay. Wala na, depression, diba? Di ka na makabalik ngayon sa jive mo, di mo na ulit magawa yung gusto mo. Diyan nagsisimula din natatapos at namamatay yung mga hobbies, diba? So kung ang sinasabi mo dito, ang may papayo ko sa pressure
dun sa live kasi di ka pa sigurado ano talaga yung main goal mo. Subukan mo lahat ng side quest. Wag lang side host. Wag ka matakot sa future kasi ikaw ngayon ay nasa present. Nandito ka ngayon. Tulad nga na sabi ni Master Ugway, kaya nga regalo ang ngayon kumpara sa bukas. Dahil lang ngayon ay minsan lang daraan sa'yo. Kaya pursigihin mo na. Enjoyin mo na. So meron pa kayong mga himingi kayo ng mga payo kay Pao. Comment lang down below sa comments. Kung maraming likes yan. So kada video meron tayong maswerteng mapapayuhan. Sunod, hair before peck. Just... Sin City was a meteor. Angel like you. Kaka-addict yan. Minsan patis, minsan minigar. Sulat. Galing kay Minato Shiba. Pigati! Pigati! Ay, wala din yung pula kain na din. Ay, umalig ko kain gano'n. Meron pa talaga. Ibaraman ko pa. Oh! Gusto ko na lang mag-share. Yung pag umalig. Hayop. Naman kahit at din yung babae. Para meron lang tropa mo sa gid. Oh! Sukot. Seating arrangement kayo tapos nakatabi mo. Success ka eh. Bigla kang sumakses eh. Aha. Dito, step by the step pala. Oh, step back. Bago ka sumakses. Pero yung Huwag na-imagine ka mo, mananaksak. biglang kang sumakses. Akala ko sumaksak eh. Okay. Kung ano man sabi ni ate, approve ako dyan. Sulot. Ikan hiu makan paku dirgahayu Indonesiaku. Oy, masyado ako kinilig ha. Laro lang to, hindi laro pag-ibig. Kaibigan to kaibigan. Ano to? Society diff. Ano to? Earthside? Ang ganda nung... Ay, ganda nito. Sheesh! Sheesh! Ano meron? Hindi ko gets. Bawal ba hawakan? Pag ba sa bagay, pwede mong upuan? Not very demure. Sukot? POV. Sinabihan kanya na uminom ng maraming tubig. Hindi man araw-araw ang nakangit. Palitan mo na siya. Ilang beses na rin tayong humihingi. Yan ang gusto ko pag binibigla ako eh. Huwag lang binibigla ng pregnancy test. Kasi baka... Sarad, me and my joke. Hindi ko lang ulit narinig yun ah. Asawa ko ay... Basag ulero. Gago. Ano ba sa kuliro? Ay, yan. Ano, ikaw? Ang asawa ko ay... Ang asawa ko ay malandi. Ay! Nasaan yun? Nga. Hindi ako malandi. Ako Mamaya na yan. Ano ko? Mamaya, wala. Na, ikaw, ang asawa ko ay... Wala man lang tumama ni $1 pala yun, no? Hayop. Sulat dahil ang sweet nila. Julius, bababae nga naman, di marunong makontento sa isa. Women. Uy, couple din. Literal na soulmate. Amen. Sulat. Ano to? Saan po ba to kasing ano? Saan po ba kasing programa to? Programa? Opo. Eh, di ba pinapanood yung programa? Sa GMA po. Family Feud. Ganun ba? Family Feud. Sayang po. Will to win to. Salamat po. Sayang, no? Sana mag-will to win kayo. Sige po, enjoy watching Family Feud. Bye-bye. Shit, sayang. Outs. Di ba? Pero sumulat siya sa akin. Gusto nyo kong sumali sa Will to Win. Dahil ako po ay nagbabaka sakali sa inyo po. Nakalimutan ba niya? So may na-message mo yan kung para makasali ka tapos di mo maaalala na. Tapos sa pag-aaral ng mga anak ko, pampacheck up ko, ayan po, sana Kuya Willie, matulungan mo kami. O di kita nyo, totoong-totoo, hindi to scripted. Totoong-totoo yung ginagawa namin, tumatawag kami. Totoo rin na binabaan mo siya. Family Feud pinapanood niya, tapos bibigyan ko pa siyang 50,000. Doon na lang siya manood, di ba? Kawawa na ba? Hindi ba mas maganda kung dahil sinabi Family Feud, okay lang yun. Dito ka sa Will to Win, namimigay kami ng pera para sa'yo. Pero naging negative pa tuloy overall yung feeling. Pati ko. Hindi yan demure, kabastasan to. Movie break. Ayoko nga. Depende. Sabihin mo muna, sukot. Gusto ko yung drip ng prof niya. Isa Doraemon. Ako si ano eh. Si Nobita eh. Ilan yan? Akala ko score eh. Date pala. Huwag niyo utusan yung prof niyo. Tsaka may paano pa para kay Willie ah. Ay! 90 pa! Pwede na yan. Huwag ka nawakan. Basta lineup 9. Ito lang dapat yung 999 na gusto nyo. Huwag kayong magsusugal ha. Ganda naman. May technique. Parang C2 commercial na pinicturan. Kumakain pa pala si si Sir eh. Uy! 7! Bingo!
Sino makaka 100? Sino makaka 1? Oh, aso. Ano to? Kala ko clip art. Ano yan, ano yung merienda ni ano? Ganda ng detail ah. 100, 100, sige na! Prop! Sira, sir! Dadagdag... Ah! May nalaglag pa na panyo. Tapakan mo yung panyo. Sayang. Lahat yun sa isa? Lahat yun sa'yo? Congrats sa mga gumraduate dyan. Very good. Yan ang gusto kong pinapa sa'yo. Ito, sulat. Asim. Ayup. Sukot. Bye-bye. Bye-bye, chicken. Bye-bye, everyone. Ayan, doon na tatapos sa video. Bye-bye. Leche, yun ka na. Ayan, miss ko na siya. Sukot. Wala akong pake. Basta marunong siya sumipa. Okay lang. Paano ba sipa niya? Pag ganun. Oo, na. Thank you for being here. Sukot. Appreciate it. At doon natatapos sa ating video kayo na sulot o sukot. So, sino nanalo sulot o sukot? So, huwag nyo kalimutan. Comment down below sa yung payo ni Pao. Kung meron kayo ebas, meron na akong esab. Paulo na babaalam. Shoo!